Sa mga naunang applications ng Riemann Sums na binigay ko sa inyo, meron tayong given function at kailangan nating hanapin yung area under the curve given by that function. Ang Riemann Sums ay pwede rin natin gamitin to estimate the distance traveled by an object given the time and its velocity. At ito yung example ko today. Makikita nyo doon sa table, meron akong recorded time in seconds at saka yung velocity niya in meters per second. So at time equal to 0 sa starting point, yung velocity ng object na to is at 20 meters per second, and then at 5 seconds ang kanyang velocity ay umakyat, naging 23 meters per second, and so on. Now, ang kailangan daw nating hanapin dito sa particular problem na to ay yung distance traveled by this object from 0 seconds hanggang sa 25 seconds base dun sa given velocity. And to do that using Riemann Sums, kapag nilagay natin to sa xy plane wherein yung x-axis nyo, ang inyong time recorded, at yung velocity nyo will be your y-axis, mapapansin nyo yung graph nitong particular object na to na nag-travel from 0 seconds to 25 seconds. Now, kailangan daw natin gawin yung lower estimate. So, ang ibig sabihin ng lower estimate, mag-uumpisa ka sa pinaka-lowest point ng inyong table. And in this case, at 0 seconds, ang pinakamababang velocity niya na na-record is 20 meters per second. So, ito yung 20 meters per second natin. And then, nag-move siya after 5 seconds ng 23 meters per second. And then, after 5 seconds, at 10 seconds, nasa 41 meters per second na yung bilis or velocity ng ating object. So, mapapansin nyo sa graph yung ating increasing function. So, pwede natin gamitin yung Riemann Sums method para ma-approximate natin yung distance traveled by this object. So, since lower estimate, magsa-start tayo dito sa 20. So, lower estimate ko will be 20. Ito yung aking baling length nung aking rectangle, so 20, and then add ko yung second length ng triangle ko na lower estimate, which is 23, and then 41, and then here at 15 seconds, we have 43, hanggang dito tayo magsa-stop, dito sa 20 seconds, which gives us 48. So, hindi na natin isasama itong pinakahuling endpoint mo kasi lower estimate yung ginagamit natin. Kasi wala nang rectangle dito. Kaya, hindi magsa-stop ka na dito sa point na to. So, i-add nyo lang yung mga length nyo, 20 plus 23 plus 41 plus 43 plus 48, multiply it with 5 kasi consistent naman yung width ng aking rectangles o yung time interval ko, kaya pwede ko siyang i-multiply sa 5. So, you have 5 times 175, so it would give you 875 feet na lower estimate value ng distance traveled by this particular object using your lower estimate. So, yan yung representation ng Riemann sum dito naman sa problem na to. So, sa table of values, nag-start tayo sa pinakamababa, nagtapos tayo hanggang dito lang sa 48. Hindi na natin sinama si 52. So, yan yung lower estimate. Now, paano naman kung gagawin natin yung upper estimate? So, anong kaibahan niya at anong magiging estimated value niya kapag upper estimate method ang gagawin natin? Ito yung representation ng upper estimate. So, same table pa rin yung gagamitin natin. Yung mga time in seconds is 0, 5, 10, 15, 20, and 25. Now, yung velocity natin, meters per second. So, mapapansin nyo, feet per second per meter per second dapat siya. So, meron tayong 20, 23, 41, 43, 48, and 52. Same values pa rin, katulad kanina. Ngayon naman, yung ating upper estimate, hindi na tayo magsa-start doon sa pinakamababa. Magsa-start tayo ngayon doon sa 23 kasi pumunta siya mula doon sa mataas papunta sa baba. Pero na-cover pa rin natin yung first 5 seconds. So ngayon, nag-start tayo sa 5 seconds. So ibig sabihin, sa 23, yung ating unang item doon sa ating computation. So meron tayong length na 23. Add mo ngayon yung second length na 41. And then 43, 48, and then 52. And then yung inyong
Width naman, hindi naman nagbago, napansin nyo naman doon sa rectangles na pare-parehas pa rin siya ng sukat, kaya imumultiply nyo lang siya sa 5. And then by doing so, 5 times 207 will give you 1,035 feet. At yan yung ating estimated value kapag ginamit natin yung upper estimate nung ating function using the Riemann sums. So, dun sa lower estimate, meron tayong 875 feet. Sa upper estimate, meron tayong 1,035 feet. So, naglalaro lang sa values ng dalawang yan, yung actual distance na na-travel nitong object na to. Now, paano naman kung ang given time interval natin hindi na consistent, hindi na siya 5 seconds or 10 seconds all throughout doon sa recorded dataset. Dito sa example ka na to, parehas pa rin ang problem natin, kailangan nating hanapin yung distance traveled by the object. At dito sa table na to, at 0 seconds, yung velocity niya will be 30. At 10 naman, naging 28. At 15, naging 25. Ngayon, at 23, mapapansin nyo, hindi na siya consistent dun sa ating time frame. So, 23, 22 yung velocity niya. And at 30 seconds, naging 24 na. So, to find the lower estimate of the distance traveled by the motorcycle from 0 to 30 seconds, parehas pa rin ng method. Kailangan mag-start tayo doon sa pinakamababang point ng ating graph. So, hindi nyo na makikita yung graph this time kasi idediretso na natin siya dito sa lower estimated value nyo, which is 30, going to the right. So, 30. Pero ngayon, alam natin yung 30 na yan, nagtutugma lang from 0 to 10 seconds. So, ito yung inyong width doon sa inyong rectangle kapag ginrap nyo to. So, you have 30 times 10 plus yung 28 times yung interval ng 10 and 15, which is 5. So, you have 5. Tapos, 25. Tapos, yung interval ng 15 and 23. Kunin nyo lang yung distance niya, which gives you 8. Tapos, yung 22 naman, tapos yung interval niya is between 23 and 30 is 7. So mapapansin nyo yung ating mga intervals or yung mga width, kailangan laging positive. Kasi distance yung kinukuha natin dyan. Kaya absolute value yung ating kinukuha sa pagkuha ng distance ng ating time interval. So we have 30 times 10, which gives you 300, 28 times 5, which is 140, 25 times 8, which is 200, and 22 times 7, which is 154. Add them all up, you'll have 794 feet na distance traveled by this particular motorcycle from 0 to 30 seconds. Now, kailangan ko lang i-emphasize na lower estimate yung ginamit nating method kasi pwede rin natin gamitin yung upper estimate para makuha yung estimated distance traveled by this motorcycle. At yun yung ipapakita ko ulit doon sa aking presentation. So, ito yung table. Parehas pa rin nung nauna, pero ngayon, upper estimate yung kailangan ko. So, kung upper estimate, hindi ako magsa-start sa 30. Magsa-start ako ngayon sa 28. Tapos, imumultiply ko pa rin yung distance traveled from 0 to 10. Kaya, 10 seconds pa rin yung aking time interval. I-add ko ngayon siya sa 25. At yung time interval from 25 to 28, yung na velocity will be equal to 5. So, i-multiply ko siya sa 5. Add ko ngayon yung 22. Now, yung 22 ko, from 23 to 15, I have 8 seconds na time interval. Tapos, doon sa last value ko ng velocity ko at 30 seconds, which is 24. At yung pagitan naman nila is from 23 to 30. So, meron akong 7 seconds. Now, tulad nung ginawa ko kanina, multiply nyo lang and then add nyo lahat. Yung aking distance traveled for this particular upper estimate is 749 feet. So, at yan naman yung aking upper estimate. Now, mapapansin nyo, yung aking lower estimate ay mas mataas kaysa dun sa upper estimate. Hindi sa dahil inconsistent siya, ito ay sa dahilan na yung inyong mga interval ay nag-iba-iba na. From 10, naging 5, naging 8, naging 7. Hindi katulad kaninang examples ko, yung ating mga intervals is consistent. Kaya mapapansin nyo na yung upper estimate ay mas mataas kaysa sa lower estimate. So, yan yung kaibahan ng lower and upper estimate. Now, paano naman natin gagamitin yung trapezoid method sa pagkuha ng distance traveled by an object na ginagamitan natin ng Riemann Sums principle?
Ngayon sa trapezoid method naman, parehas pa rin yung gagamitin natin, yung ating table at yung interval, velocity, tapos i-apply lang natin yung trapezoid method na natutunan natin doon sa previous examples ko para dito naman ngayon sa table ko ng values. So yung Riemann sums, gagamitin pa rin natin. Alam natin yung trapezoid method is 1/2 times length 1 plus length 2 tapos multiply by the width. Dito naman yung time interval. So yung distance mo, mag-multiply ka ng 1/2 doon sa distance 1 or yung endpoint 1 to the second endpoint. So dito 28 and 30. So add nyo lang yung 30 and 28 tapos multiply nyo yung time interval na dito 10 seconds. So yun yung ating first rectangle or yung virtual rectangle kasi hindi naman natin nakikita yung graph. Now, yung sa second virtual rectangle natin, 1/2 naman yan noong inyong 25 plus 28. Tapos, yung width mo is 5 naman ngayon kasi yun yung time interval. And then, yung sa pangatlo, 1/2 naman ngayon ng 25 and 22. Tapos, multiply mo sa width na 8 kasi 15 minus, so 23 minus 15 is 8. Tapos, yung last interval nyo is from 22 to 24 multiply by the width at yung width mo ngayon 7 naman. So, simplify nyo yung equation nyo para makuha nyo yung distance. So, ang distance traveled by this moving object using the trapezoid method will be 771.5 feet. So, yan yung paggamit ng Riemann sums using table form.